Sa lahat ng gablip, itong pinaka-gablip, si Wilfredo Chong, may-ari po ng Building Resources Incorporated. Kung mamarapatin na po ng MTRCB, minura-mura ko na puto hindi makain ng aso. Nakaka-high blood po ito. Ginawa nitong si Alfredo Chong. Yung pong kanyang truck driver, hindi na po masikmura yung ginagawang pang sa kanya. So, ginawa niya, nag-resign. So, matapos po siya makapag-resign, uh, kukunin niya po yung kanyang cash ban. 7,445 dinidelay-delay kaya nagpadole itong pobre. Ngayon, nang magpadole, napilitan ibigay yung cash nitong si Chong. Ang siste, dalawang sakong barya, 25 cents at 10 cents. Ayan po, hindi po tinanggap ng pobreng truck driver dahil hindi po kayang buhatin. Sa sobrang bigat, hindi niya kayang buhatin yan. Dalawang sako yan, 7,445 pesos. At nakangisip pa po itong si Chong, nung makita niya na hindi kayang buhatin ng kanyang dating truck driver, yung pera ang pinang-insulto niya. Sir Raymond. Hello, Sir. Ma magandang umaga po. Magandang umaga po. Wala po sa tama raw po yung pasahod? Walang double pay, walang overtime pay, walang day off? Tama? Wala po, Sir. Pagkatapos, pinapipirma po kayo sa payroll na wala pong nakalagay na magkano po yung pinipipirmahan sa inyo? Yes po, Sir. Ma blanko yung pinirmahan nila. Si Mr. Chong po mismo, ang nagpapapirma sa inyo sa payroll o mayroong ibang tao? Hindi po, Sir. Mayroong ibang tao. Pag sinasabi niyo po ito sa kumpanya na bakit kami po ipirma dyan sa payroll na wala namang nakalagay amount at bakit din kayo pumapayag? Ano po nangyari? Ganyan kasi Sir eh. Pag di kami pumirma, wala. Suspended kami. Suspended? Ang hindi pipirma? So napipigit kayo pumirma? O oh, yes, sir. So ibig sabihin, blanco ito pinipirma nyo. So pwede nilang lagyan amount kung anong gusto nilang amount? Yes po sir. Para pag dumating yung dole mag inspection lumilitaw na sila ay nagbabayad ng tama kahit na wala sa tama yung amount na tanggap nyo. Okay. Yes sir. Matagal na pong ginagawa to ng kumpanya. Matagal na po, sir. Sa kaso po ninyo, magkano pong sahod niyo sa inyo? 350. After one year, 470, sir. Wala nung good day line driver, sir. Mautong ipang increase ni eh. kay gawasulod naman, gawasulod naman ang mga driver dira. Okay, sige. Walang overtime pay, walang double pay. Pag holiday, tuloy-tuloy ang trabaho ninyo. Regular lang ang bayad, walang day off. Tama? Opo, sir. 13-month pay, wala rin? Na, na, na 13 months, sir. Okay, sir. Huwag kang kabahan, sir. Ako bahala sa imo, sir. 363 ang minimum. Saan ang lugar kayo, sir? Procation, sir. Barangay Bakulod, Usami City. Atty. Garrett. Yes, sir, Rafi. Yung uh, pag-hoard ng coins, nakita mo naman, na-monitor mo itong mm -hmm. uh, kaganapan yes, dito ngayon. Uh, may kaso ba itong uh, si Mr. Chong na uh, ang dami niyang coins, sako-sako na hinuhoard? Actually, wala yung pag-hoard ng coins, Rafi. Hindi po siya actionable, no? Pero dito, ang gusto kong ipaalam is hanggang saan ba natin pwede gamitin yung mga sentimo, pati yung mga piso natin. According po sa Banko Sentral ng Pilipinas, meron po silang circular. Yung ating mga 5 centavo, 10 centavo, 25 centavo coins, pag pinagsama-sama natin, pwede lang po ang maximum amount bayaran is 100 pesos Aha. sa So dito po, I think mas malaki sa 100 ang kanya kinauutangan kasi dalawang sako. 7,445 uh, yes, to bake Okay. Tama po. Sa yes, sir. Central Bank Circular, dapat hanggang 100 pesos lang sa coins ang yes, pwede mo ibayad. Yes, sir. Tama po yun. So, uh, wala pong, hindi po legal tender ang ating mga sentimo when the obligation is more than 100 pesos. So okay. there is no payment at all in this case, Sir Rafi. So therefore, ano pong kaso nito? Dito, hindi naman siya criminally liable except for probably unjust vexation. Pero based po doon sa kwento ng ating complainant, Sir Rafi, ang gusto ko na lang ipa-check natin dito is are they paying yung SSS dues? Kasi ang hindi pagbayad ng SSS dues, yun, criminally punishable, Sir Rafi. Hindi, oh, oh, okay yun. na yun sa mga benefits. Ang sa akin, ito ba ang pang-insulto yes, yung pagbibigay ng uh, sako-sakong coin? Ayun, Sir. Yung pang-iinsulto, uh, unjust vexation lang po ang pwedeng magamit dito. However, dahil ang order ng pagbayad ay nanggaling sa labor arbiter, Baka pwede pong ipasok natin dito yung contempt. Pati po doon sa pagsapilitang pirma doon sa kanilang payroll, pwede po natin ipasok yung coercion, Sir Rafi. So that's criminal yes, case? criminal po yun, Sir Rafi. Yes, may pagkakakulong po. Paano yung uh, may ebidensya na pinapipirma sila ng blanco? Lalo na na halos buong kumpanya nila pinapapirma ng blanco, na yun ang company practice nila, maraming testigo yan. Mabilis po yan sa physical, Sir Rafi. Uh, coercion po yan, bawal po yun. Good. Uh, ikukulong po. Yes, so, sir. pwede natin pagsamaan ang unjust vexation and coercion? Yes, sir. Pwede po yun magsama kasi dalawang act po. Yung unjust vexation comes from the payment ng non-legal tender, which is yung mga sentimos, at yung coercion is from the forceful signing ng blank payroll. Sige. Salamat, Tony Garrett. Kasi kanina pa namin tinatawagan itong si Wilfredo Chong, yung may-ari po ng Building Resources Incorporated, ayaw po niya magsalita at inirefer po kami sa isang abogado at yung abogado niya po ay nabahag din po ang buntot. Sabi ng abogado, eh, ayaw daw mo makipag-usap sa amin. hindi namin alam kung yung abogado ba ay graduate sa Recto. Kaya siguro takot makipag-usap sa atin. Sa so bagay, may university rekto. Diyan, kumukuha ng bar exam. Pagkatapos, minuto lang. Diploma license na agad sa Recto. Baka si abogado, oy, lawyer ni Mr. Chong. Pwede pa rin kayong tumawag sa amin. Uh, lawyer ni Mr. Wilfredo Chong ng Building Resources Incorporated uh, yung abogado niyo po, pwede niyo pakiusap sa akin para mabigay yung side niyo. Kung ayaw niyo po magkipag-uusap, choice niyo yan, hindi namin kayo pwedeng pilitin. Hindi naman kami gagawa dito ng koersyon tulad ng ginagawa niyo. Magandang umaga po, Director. Good morning po, Sir Rafi, and uh, sa lahat pong nakikinig ngayon. Apo. Uh, niyo po, sabi niya, tiyo, ni Gary Tungo ng ACIS, party list, na yung pong ipinadole po, ito pong kumpanya para bayaran na po yung uh, cash band ng pobre hmm. manggagawa ang ginawa, nagbigay ng dalawang sakong coins. So, pwede nyo po makontempt itong, ano, itong kumpanya? Yeah. Yes, I, I think si, yung, si Atty. Garrett, ah, Uh, uh niya yun. And uh, I think the case is sa, sabi na sa NLRC uh, Sir Rafi and uh, I think yung suggestion ni Sir Attorney Garrett uh, will, will suffice. Actually, we are very much concerned yung sabi na napirmas na ng mga blank payrolls. Opo, opo. Uh, may talaga yun kahit na. Uh, although, uh, uh yung mga uh, payroll sa uh, pinapresent naman uh, during the conduct of inspection, uh, hindi yun na uh, primarily yung binabasya ng mga findings sa inspection but yung statement talaga ng trabante. But of course, yung mga blank payrolls ka lang, you are advising uh, kuan mga employers na huwag na nilang gawin yan kasi hindi na naman during inspection, hindi namin okay. yan Direktor, ah, director, sampahan niyo po ng falsification kayo po sa DOLE kasi nung isubmit na po sa inyo ang payroll eh nandoon na po yung mga amount. Tama? Tama, tama, tama. Okay. Pero originally wala pong amount yon. So pinalsify po yung dokumento. So file niyo po ng falsification eto pong kumpanya. Yeah. Gusto ko po, director, kayo po diyan sa DOLE magpa-file ng kaso against this company. Kung pwede sana kanang Serafi ibigay sa amin yung pangalan ng ng company so that we can conduct kanang uh, yung inspection we will assign okay. it immediately so ang gagawin po namin director isasabit po namin sa inyo ito po mga payroll na blanko na pinapirma po yung mga manggagawa and then plus yung pong uh, statement ng mga manggagawa na sila po ay kinukurse. So, pwede na po siguro ito, ebidensya na para sa panyo ng kasong falsification, ito pong kumpanya. Uh, ang gagawin natin diyan sa Rafi sa uh, pag mapunta ma ma sa amin yung mga dokumento, uh, we will conduct sa uh, inspection kasi yun ang maging para makakuha namin yung jurisdiction. Then apan uh, upon ko an uh, conduct of pag talagang uh, uh mapatunayan na yung statement ng trabante na talagang hindi sa kanila yung ano yung yung mga entry doon sa payrolls then uh, we will call we will, we will uh, Okay. Pwede bang uh, yung sinasabi kanina, sampahan ng uh, falsification itong kumpanya kasi sa sa pero na isinusumiti nila sa Dole na nakalagay na yung mga amount na mga tao. Whereas, okay. originally, uh, nung putin yes, yung mga tao, walang amount. So, is that falsification? Uh, hindi siya falsification, Sir Rafi, dahil ginamit mo siya sa isang case. But rather, it is what we call perjury. Uh, kung titignan po natin, mas mabigat po yung perjury. Aha. Kasi... Okay. you are misrepresenting before the Honorable Tribunal ng NLRC natin. Ibig sabihin, nagsisinungaling ka uh, in a venue na dapat pawang katotohanan lamang ang lumalabas. Uh, dito po, tama po yung na-spot ninyo. No? Mukhang pag nag inspection si Dole, nilalabas nila tong dinoktor na document. So pwede right. po natin silang i-perjury dyan. Dahil so ang So is not admitting. falsification case. kundi perjury sa case na ito? Yes sir, dahil po you used the false document in an admin case. That's perjury. Pero yung mere execution, yun po yung falsification. Pwede po natin actually ikaso yung dalawang yan. Okay, tinan natin kung saan sa piskal. Yes, Sir Rafi, pwede. Pwede po yan. Okay. so ang dole, pwede mag file ng kasong perjury kasi ang dole ang nag inspect So pag nag inspect ang dole, pag sinusumitin nila itong pero sa dole, uh, naglalagay na silang amount sa payroll na dati blanco. Hmm. So Dolly has the right to file the case. Yes, sir, they have the right. So does yung, ano po, yung parties see. dun sa case na yun. Ayan po, sabi niya, Attorney Garrett, kayo po ay pwede po mag-file ng uh, case na perjury. Kasi po, bibigyan namin kayo ng kopya nito, itong payroll. And then, of course, kayo po bibigyan din ng kopya ng kumpanya ng payroll na meron ng laman versus ito pong kopya na walang laman. And then, idudugtong niyo po yan sa korte, perjury na po. Yes, uh, Sir, sir Rafi, uh, ano ko na kasi ang pagkalam ko sa napag-usapan ay nasa inilaysi yung kaso. No, sir, sir, sandali, uh, sir. Wag, uh, wag, sir, wag. Ayaw, ayaw. ayaw. Uh, okay, ayaw. okay, okay. Ayaw, palihog, ayaw. Uh, sir, wag, wag ho tayo magpon Pilato rito. Binibigay ko po sa inyo sa dole itong kaso. Kasi nga po, yung NLRC, matagal po umaksyon yan, taon yan. Ang gagawin niyo lang po, gagawa kayo ng inspection kasi hanggang ngayon, uh, sandali lang po, meron pang mga ongoing cases na pagpiperjured nitong kumpanya sa kanilang mga empleyadong payroll. So what you do is when you go there to inspect to inspect their payroll for their employees who are currently working for them. You follow me so far? Yeah, yes, yes. Yeah. Now they would give you their version of their payroll which has been filled in already. You follow? So, so ngayon, ikukumpara mo yan ngayon sa mga payroll na ipoprovide namin sa inyo one plus one equals perjury. Gets? Sir? Yes, uh, I agree actually totally. Yes. Eh, yun ang sabi ko kanina, Sir Rafi, na... Huwag na natin papuntahin po sa NLRC kasi pag, namin. oh. pag NLAC, Sir, matagal, Sir, maabot po nang taon taon. Pag, pag matanggap namin yung mga documents, uh, sir, sir Rafi, uh, I assure you na you will assign it for inspection immediately and para then, makuha namin. And yung then ano. file a case of oh. perjury. Yes, sir. Uh, after, after the submission, and of course, after verification, pag sasabihin ng ano ng mga tra trabante tra traba traba during the conduct of conference or hearing, pag sabi nga hindi sa kanila yung, ano, hindi sa kanila yung mga, yung tama, uh, uh, yung entry ng payrolls, then we will submit it to our legal for proper con-action. Okay. okay. And then, um, pangalawa, sir, ang gusto ko pong uh, mangyari also, yung pong pera, hindi kasi kinuha eh, nung uh, pobreng truck driver dahil hindi niya kay buhatin. So, inutusan yung bayaran, hindi pa rin nagbayad, obligahin niyo po itong kumpanya na ibayad po yung papel na pera, wag po yung barya. Yeah, uh, yeah, yes, uh, yes, uh, Sir Rocky. Okay, so, any violation na hindi nila uh, makumply ng management, na we will uh, issue proper order. Thank you po, Sir. Uh, nila. uh yes, Asahan po namin yung director, ha? wag yes, yes, wag yes. telepono, kausapin po kayo ng reporter namin, director. Okay. Mabuhay okay, okay. po kayo, director. Mr. Sam Fuentes, City Admin ng Osames. Magandang hapon po umaga po. Magandang umaga Isang po. Isang Fuentes po. Opo, opo. opo. Sir, ito ano po... Pong... Uh, ito po ano bang uh, kumpanya na Building Resources Incorporated? Meron po ba itong uh, permit sa inyo? Opo, meron po. Yung Building Resources Marketing Incorporated po. Okay, hindi po ba expired? Meron po, nakapagbayad naman po sila itong first quarter. Okay. Ano, so, ano po yung nakalagay ng... sa kanila? Ano po yung nakalagay sa kanilang permit? Bilang? Uh, building Resources Management, uh, ownership, ano ito po, dealer ng construction supply po. Okay. So, okay sila sa permit. Sige oh, po. Okay i naman po. Ah. Yun lang po. Salamat po, Mr. Prentice. Ah, salamat po. Salamat po. Okay, po po. Okay. Sir uh, Raymond. Yes, sir. Huwag mo ibababang telepono, sir. Kakausapin kayo ng isang reporter namin para mak makuha nyo po A, eh, yung inyo pong pera, and then B, makakasuhan po natin itong kumpanya. Okay? Salamat yes, po, sir. sir. Thank you salamat po, sir. Po, sir. Opo.